Nungshidro Nanaobi Nungshidro Subscribe to my channel. Hi ma'am, sise ay gusto natin ko. Ado, ako'y bukidin na ibo ko. Ado bukido tambe araba. Ujam nemi nate bukido. Yam no ko. Ciao bari no ko. Kumda bujada ba. Shitke to boya. Ado na shikar na dai no. Bra kano bra mo kumdo. Dai to raga to Subscribe to my channel. Sisingatu, yung to, ay se, angang ko, nasa hindi ka arena, yung pick pa din natin, ato, ay na sila tamaga ising, ma'am, ay zalera na, ato ka tawa, pasarong ma'am, sise, ay no, ay pamsa ba krisna ne ba, se, mayangi krisna ne, Nepali no, siyang pamsa ba ne, ato, mayangi krisna, di ko siya nabita, ay yung sana po dun sana, ato ka, sige, kanusi, kadi-kadi, sige ko, sige kanusi, basido, ado mangre, basido kaya kitang kielew ko, ado ka, sila-ising na ma'am, yung bito, ado ka, sige ko, ay sana bisa na mayangi sana bi, tambalgi, krisnanin po, sisa, ay na dita ni buko adu buko ay na tawus de miyam yung bire adu ka sikrsna se kanom nit oe nulang baga se krishna gi basi kum adum tai ba ay na dum thaman na dum mangre ba ngahan mangim nuko nga hawai mangim ni ba ngarang pangame aduga basi mo khursan tai ado ayon mi me andari ta ba ayon na khatang ta ba asing mani me ay na chena thamme mang bado la me me ay hanu unu ron ay sa cook se pura bheran adu ma ay se angang ni ko siya fatu ako jedo ako chena yang pamsa krisnanin ko aduga ay na di ang pamda ba ako chena di ang pamda ba ko adune adu mahal sa khangde ay anu ni nela adu di ma bye bye sida ako hanggang na ito Zadra si machibiha hangam niko ako'y hangam nate ako'y maawar madi ay na ako'y hangam ni na haita ba ador di sta machibiha hangam niko yang masadraw padui go trare ko ado aswai da gyam pal judra yang pal judra mtakta achin mo ko ay amang tapi ke ko tu asida mayam na judra mayam na itu tu mayam na dra tu mayam na ko tu sai da mayam na dra tu hasta mayam na ko